Guys, pag gusto nyo hanapin si Waray, yan, palatandaan. Hanapin nyo lang yan, ha. Hoy, mga kupal, yan. Yo, what's up mga kawaray? Mga kawaray, itong paninda natin for today's video. Manggang hinog mga kawaray. 100 lang ang tumpok. 100 lang tumpok guys. Kaya gusto nyang bumili guys, dito lang sa may pasukan ng Tala. Ayan, Dumalay Street. Lapit sa isdaan. Yan, poste. Ito lang palatandaan nyo guys. Pag gusto nyo hanapin si Waray, yan, palatandaan. Yan. Hanapin nyo lang yan, ha. Hoy, mga kupal, yan. Hindi joke lang. Hindi na kayo mga Waray, punta na kayo rito. Sana may mga pumili sa akin mga followers para talagang may solid na tayo followers. Thank you po. Ingat. God bless. Thank you for watching. Bye-bye.